Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ako'y maglulutong muli ng masarap na Christmas ham. Sigurado po ito ay magugustuhan nyo. At syempre sa mga kananay ko po dyan, pwede nyo po ulit itong gawing sideline upang makatulong po tayo kay Mr. Dagdag Income. At sa mga nagtatrabaho po dyan, pwede nyo din po itong gawing sideline. Pero bago po muna ako mag-umpisa, babatiin ko po muna ang aking mga taga-subaybay. Maligayang Pasko po sa inyong lahat at sa mga mahal po nating OFW, Merry Christmas po sa inyo at binabati ko din po ang aking brother-in-law na si Gerardo Lanzanas, pamangkin na si Aini Lanzanas na nasa Italia at ang aking pong hipag na si Flor Panganiba na nasa Macau. Merry Christmas po sa inyong lahat, Merry Christmas din po sa lahat ng OFW. Kung di pa po kayo nakaka-subscribe, pindutin nyo na po yan at huwag nyo din pong kalimutan yung bell na pindutin upang sa mga video ko po ay ma-notify po kayo. Tara na, simulan na po natin ang pagluluto ng masarap na Christmas ham. Mga sangkap sa ating Christmas ham. 2.5 kilo ng pigi ng baboy. Hinati lang po natin yan sa 2. 1/2 cup ng asin. 4 na kutsara ng diding asukal. 1 kutsara ng curing salt. Gagamit din po tayo ng 1/2 gallon pineapple juice. Ito po yung paglulutuan pagkatapos po nating i-cure yung ating ham. 2.5 cup ng diding asukal o kaya naman ay dark brown sugar. Kaya tara na, umpisahan na natin. Ang una po ninyong gagawin ay hugasan po muna yung karne at kailangan po siya ay patiktikan. Yan, nilagay ko po siya sa butas-butas para po siya ay matuyo. Ngayon, ang sunod naman po natin gagawin pag tuyo na ay kailangan natin ng isang lalagyan at pag cure naman po yung ating gagawin. Ilagay po natin yung asin, 1/2 cup. Kung 1 kilo lang po yung inyong gagawin, 1/4 cup lang po yung inyong ilalagay. Ang sunod naman po nating ilagay ay yung ating asukal. At ilagay po natin yung ating 1 kutsara na curing salt. Yan. Ito pong curing salt para makatulong po na yung ating karne ay maging pinkish ang kulay. Yan, kaya kailangan po talaga na may curing salt. At dun po sa magtatanong kung saan po nabili yung curing salt, meron naman po sa malalaking grocery. Kaya lang dito po sa may amin, nagkaubusan na po. Kaya kami po ay bumili na lang online. Ayan, ito po yung lagayan niya. Ganito po itsura. Ayan, ganyan po yung lagayan niya. 1/2 kilo po yan. Ang bili po namin dyan ay 50 plus mahigit. Mag-additional kayo ng shipping fee. Pero mura lang naman po. Para nasa 100 lang po yung babayaran ninyo. Ngayon ay ilagay na po natin yung ating karne. Rub lang po natin. Balutin po natin ng asin. Lagay lang po natin parehas. I-rub natin. Yan, pag nabalutan na po natin yan, okay na. Kukuha na po tayo ng isang lalagyan, ng isang Tupperware na paglalagyan. Ako maglalagay. Kailangan po siya yung taklob na taklob. Ito ba? Ba't madilim? Tapos, araw-araw po, inyo po itong babaligtarin para yung kulay po at yung lasa niya ay magbalanse. Ay, lagyan na po natin ng taklob. Ilalagay na po natin to sa ref. Kailangan lang po ay sa chiller ninyo ilalagay, hindi po sa freezer. At i-cure po natin to ng 5 to 7 days. Pero ako po 7 days po yung gagawin ko para mas malasa. Kung may makita po kayo dyan medyo nagtubig, normal lang po yon. Basta araw-araw lang po ay inyong babaligtarin. So ngayon ay ilalagay na po natin ito sa ating chiller. Tapos na po tayo ng ating pagkukure ng ating gagawing ham. Kinuyure ko po siya ng 7 days para mas masarap po siya, mas lumasa at mas lumambot. Ngayon, ito po, ipapakita ko po sa inyo. Ito mo lang po natin kasi hindi po kita. Lapit lang po natin.
Yan. Ito po ang ginawa ko po muna dito ay hinugasan po muna natin. Tapos atin pong pinatiktikan. Lagay lang po natin dito. Ako, pag nakagawa po kayo nitong ham, kahit isang malaki na po yung inyong gawin. Kung malaki po yung inyong pamilya, naku, napakasarap po nito. Siguradong kayo na po ang gagawa at sure po ako na talagang lasang ham po talaga ito. Gagawin naman po natin ay kailangan po itong talian yung ating ham para po siya ay bumilog. Ang gagawin ko po, sa net ko po siya babalutin. Dahil mas maganda pong gamitin ito dahil para po yung inyong ham mas mabilog po ninyo at magkaroon po ng design yung ating karne, yung ating taba sa ibabaw. Mas maganda po kumpara sa tali. Kasi pag tali po, ang hirap na pong magtali. Yan, ganito lang po yung gagawin natin. Yan, maganda po magiging design niya. Tapos talian lang po natin to. Itong dalawa po nating ham, parehas po nating tatalian. Yan, gawin lang po natin to ng paraan kung paano natin may tatali ng ayos. Yun na lang po na paraan kung saan po madali sa inyo. Tapos na po tayo ngayon sa pagtatali sa ating ham. Ito po yung ating kinalabasan. Yan, mas madali po kung net po yung inyong gagamitin, mas balot na balot at may design po yung inyong ham. Diba? Mas maganda po yan mamaya pag naluto na po yan. Ngayon, kailangan po natin ng isang lutuan. Ito po tayo sa aking paboritong lutuan. Ilagay lang po natin to dito. Ganan po ang style niyan. At ilalagay na po natin yung ating pineapple juice. Hindi po siya sponsor. Ito lang po talaga yung ginagamit ko pag magluluto po ako ng ham. Mas malasa po siya pag Del Monte po yung ginagamit. Pero depende na din po sa inyo kung ano pong type nyo. Pero yung i-advise ko po sa inyo, mas okay pong gamitin yung Del Monte na juice. Halimbawa, kung gagawin nyo po itong business, mas makakatipid po kayo kung maramihan na po yung inyong gagawin dahil tipid na po kayo sa Del Monte at saka sa isang pakuluan po sa gasol. Ito lang pong ginawa ko ngayon, ito po ay pang bahay lang po ito. At itatanong nyo po kung ano po yung sauce na ating gagamitin. Only sauce na po ang mangyayari dahil yung ating pong sabaw, ayun na din po yung ating sauce. Masarap na po yun. Kung kayo po ay bibili sa mga grocery ng ham, yan, tipid na tipid po yun sa sauce. Pero kung kayo po yung gagawa, unlimited sauce na po kayo. Okay na po, naisabaw na po natin. At lalagyan naman po natin siya ng asukal na pula. Didi lang po yung ginamit ko. Pwede naman po yung mas dark pa. Kaya lang ito po yung available kong asukal, didi lang po. Kaya pwede na po ito. Bali dun sa atin pong 2.5 ng ating gagawing ham, maglalagay po tayo ng 2.5 cup ng asukal. So ito po yung una, nailagay ko na po yung 1 cup. Ito po yung pa 2 cup. At maglalagay pa po tayo ng kalahati. Okay? Yan, okay na po yan. Lubog lang po natin yung asukal. Nalagyan na po natin ng pineapple juice at ng asukal. Dadalhin naman po natin to sa apoy at palalambutin. Ngayon po ay pabubulakan po natin sa loob ng 1 oras. At kapag bumulak na po, hinaan nyo na po yung ating apoy. Kailangan po siya ay maluto sa mahinang apoy lamang para mas masarap po yung ating ham. Balikan po natin ito mamaya sa loob ng 1 oras. Ngayon po ay i-check na po natin yung ating ham. 1 oras at kalahati ko po siyang pinalambot sa mahinang apoy po lamang. Ito po ay okay na po yung lambot kasi kanina natingnan ko na po ito. Tapos pinalambot ko pa po siya na kaunti. Hanguin lang po natin to. Ito na po, kahahango lang po ang ating ham at naaamoy ko po yung amoy niya na nakakagutom. Ngayon po, habang mainit po ang ating ham, tatanggalan na po natin siya ng mga tali o kaya itong ating net. Kasi kapag bago nyo po tinanggal at malamig na po yung ating ham, didikit po yung ating karne at saka yung taba. Sayang naman po, masisira. Ganda, sarap pa naman po ng taba kung mauukab lamang. Kaya habang mainit po ay tatanggalan po natin siya ng
tali o kaya po ay net. Ito po yung sinasabi ko na kung net po yung inyong gagamitin ay magkakaroon po ng design yung inyong ham. Kita nyo po ba? Ayan po, ang gandang tingnan. Kung net po yung inyong gagamitin, dadahan lang po kasi baka masira. Tapos tanggalan lang po natin itong isa. Ngayon po ay natanggalan na po natin ng net. At ito po ay palalamigin po muna natin. Malamig na po ito ngayon, napalamig na po natin. At yung isa po ay lulutuin natin. Yung isa naman po ay ipapaking natin. Ipapakita ko po sa inyo kung paano nyo po gagawing business. Kung type nyo po itong gawing dagdag income. So, ang gagawin po muna natin ay balutin po natin yung isa. At yung isa po mamaya ay lulutuin natin sa oven. Pero depende po sa inyo kung anong luto po yung gagawin nyo, kung piprito nyo o i-oven ninyo. O, ilagay lang po natin sa isang tabi itong isa. Ngayon ay re-repakin na natin. Babrushan muna natin yung sabaw po nating ginamit. Ito para hindi dumikit muna dun sa plastic. Kaya kailangan lagyan natin ito. Okay na ito at ilalagay na natin sa plastic. Pag nailagay na po natin ito sa plastic, magsasama po tayo ng sabaw para yung ating ham po ay mas lumasa pa. Ilalagay nyo sa loob, depende na po sa inyo kung anong gusto nyo pong dami. Na po ito at ngayon ay babalutin naman po natin siya ng ayos. Dapat po yung pagbabalot nyo yung hindi po bubukol yung ating plastic. Tapos lagyan na lang po natin ng tape para hindi po siya matanggal. Hahapitin nyo po yung plastic, i-tape nyo na lang po ng ayos. Ang sunod po natin gagawin ay balutin naman po natin yung ating ham sa matigas na plastic para hindi po siya mabubutas. Gagamit lang po tayo ng makapal na plastic. Ang ginamit ko po ay yung plastic cover na makapal. Ito po yung pang cover ng notebook. Gupit lang po ako ng square para mas mabalot po natin to ng ayos. Tapos ang ipantatali po natin dito ay yung cable tie. Pero kung may makikita po kayo mas magandang pang higpit, pang tali, mas okay po yon. Kasi ang ginamit ko po ay yung cable tie kasi ito po yung available na malapit dito sa amin. Meron po kasing nabibili na ganito, meron po may mga design sa bakery supply. Nabalot na po natin ngayon yung ating ham. Ito, pinutol ko na lang po yung labis na plastic dito at yung tirang pantali po. Yan, para maayos pong tingnan. Ito na po yung ating pwedeng ipangtinda na ham. Ngayon, pwede nyo po siyang ilagay sa box. Kaya lang po, ang available ko po ditong box ay ganitong malaki. Ipapakita ko lang po sa inyo na may gantong size na merong mas maliit pa. Para yung atin pong ham ay sakto lamang po dito sa loob. Ayan, ganun po ang style niyan. Tapos nakaganan. Kaya lang medyo malaki po kasi yung ating box. Ayan, dapat po yung medyo mas maliit pa. Ayan, ganun po yan. Para sakto lang po siya sa loob. Siyempre, kailangan po ay may sauce po kayong kasama. Kung meron po kayong sealer, pwede nyo pong i-sealer yung inyong plastic. Yung mas makapal po dito yung plastic. Yung parang mas malaki lang po sa lalagyan ng mani. Ganon po yung style. Tapos, isi-sealer po ninyo para mas maganda po siyang tingnan. Tapos, isama nyo lang po sa loob ng box. Meron na po kayong pantinda na homemade ham. Ayan, masarap po yan. Unlimited sauce. Kung meron kayong pa-order na nagsabi na kung pwedeng dagdagan ng sauce, ay makakapagdagdag po kayo dahil yung pinagpakuluan po natin na ng ham ay madami pa po ang labis. So, ito po yung ating pangtinda na ham. Ngayon naman po, ipapakita ko naman sa inyo ay ang pagluluto po doon sa ham. Ako po, i-oven ko po. Pero sa mga may bahay po, kung wala pong oven o kung mas tight nyo po, pwede nyo naman pong iprito na lang. So, ngayon, ang gagawin ko po ay i-oven po. Ngayon tayo ay nasa pagluluto na. Pero ito, ipapakita ko muna sa inyo. Itong ating ginawa na nasa box, tinimbang ko na po ito. At ang timbang po nito ay 800 grams. At ito naman pong isa ay pumatak po ng saktong 1 kilo. Ang una po natin gagawin ay papahidan po natin to ng asukal.
Ito po ay okay na, nalapahidan na natin ng asukal. At ang sunod naman po natin gagawin ay ipainit po muna natin yung ating oven bago po natin ito isalang. Habang pinapainit po natin yung ating oven, ready na po natin itong ating ham. Ilagay lang po natin sa tray. Ito po, aabangan ninyo kasi baka mamaya ay masunog. Bali, ikakaramelize lang naman po natin yung asukal at okay na po ito. Mainit na po yung ating oven at ilalagay na po natin yung ating ham. Inilagay ko po siya sa 250 temperature, baba at taas, at isinet ko po siya sa 20 minutes. Okay na po yung ating ham at hindi po natin natapos yung 20 minutes. Naka 10 minutes lang po tayo. Kasi nag-caramelize na po yung ating asukal kaya okay na po ito. Ngayon po ay tapos na po ang ating pagluluto sa oven. Ayan po yan. Tapos gagayatin na lang po natin to. At talagyan na lang po natin ng design sa ibabaw at okay na po yun. Okay, ngayon po tapos na po tayo sa ating ham at nalagyan na din po natin ng design. Ayan po, napakasarap po ng ating ham at habang niluluto po siya yung ating sauce habang ino-oven, napakabango po, nakakatakam, nakakagutom. Kaya tamang-tama po itong ngayong Christmas at bagong taon, may panghanda na po kayo. Ayan po, ilapit lang po natin para makita nyo po ng ayos. Yan, kamayin na po natin. Ayan po ang itsura po ng ating ham. Yan ay dahil din po sa curing salt. Kaya mahalaga po yung curing salt kapag po tayo ay nagawa ng ham. Ngayon po ititikman ko po muna itong mabilis na mabilis lamang at tayo po ay mag-costing na. Kakamayin ko na po. Tapos ito po yung sauce. Yung sauce po, ito po yung pinagpakuluan ng ating ham. Ayan, ayan po yan. At sobrang sarap din po nung sauce. Panamang-panamay yung lasa. Wala na po akong idinagdag dito sa sauce natin. Hinango ko po yung ating ham tapos pinakuluan ko pa po siya sa mahinang apoy para lumapot po yung ating sabaw. So, ang dami po niyang sauce na natira. Kaya sawang-sawa tayo sa sauce ngayon. Sausaw lang po natin. Ang sarap nung ating ham. Nakakagutom. Ang sarap niyang papakain. Wala bang tinapay? Ang sarap niyang ilagay sa tinapay. Ang sarap niyang papakain. Ang sarap niyang iulam. Malambot, malasa. Tapos yung ating sauce, ang sarap. Lasa yung pineapple, tapos yung tamis niya. Kaya panapa po ito. Gawin yung business o kaya naman po ay yung panghanda po ngayong darating na Pasko at bagong taon. Tapos ito po yung ating nasa box. Pakita ko lang po ulit. Yan, ayan po yan. Ibili nyo lang po ng mas maliit pa pong box dito kasi malaki po itong box na ito. So ngayon tayo po ay magko-costing na. Bago ko po ubusin itong aking kinakain. Ang sarap niya lang pong papakin. Sarap. Sigurado po magugustuhan niyo po itong ham. Ngayon po tayo ay magko-costing na po muna. Tutuusin po muna natin kung magkano ang ating naging puhunan. At ang ating pong karne, 2.5 kilo ay 450 pesos. Ang ating pong asukal na pula ay 24 pesos. Ang ating asin, curing salt, tuusin na lang po natin sa 6 pesos. At yung ating pong pineapple juice ay 85 pesos. At ang ating pong kuryente at gasol ay 50 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 615 pesos. Tulad nga po nung sinabi ko kanina, ang nagawa natin dun sa dalawa, isang 800 gram at isang 1,000 gram, isang kilo. Bali, 1.8 lahat po ang kinalabasan ng ating nagawa. I-divide po natin yung ating puhunan na 615 pesos divide 1.8 kilo equals 341 pesos ang puhunan po natin sa isang kilo. Yun naman po sa ating 800 gram, i-times po natin yung 341 times 0.8, 100 gram po yun, equals 272 po ang puhunan natin dun sa
800 gram. Kaya mahalaga po ang pagkikilo para malaman nyo po ang pagkikilo at pagkukosting kung magkano nga po ba naging puhunan ninyo sa isang produkto. Alam po naman natin na ang kilo po ng ham ay 500 ang kilo, kaya depende na po sa inyo kung magkano po yung idadagdag ninyong presyo kung gagawin nyo po itong negosyo. Kung maramihan po yung inyong gagawin, ay mas makakatipid po kayo sa mga puhunan sa mga pineapple juice kasi medyo mahal din po yung pineapple juice. Makakamura po kayo sa lahat ng ingredients at saka sa pagluluto. Kaya pagdami po ng inyong luto, paglaki din po ng inyong tutubuin. Bago po magtapos ang video na ito, muli ako po ay magpapasalamat sa aking mga taga-subaybay. Maraming pong salamat sa inyo at sana po kayo ay patuloy pang madagdagan. Muli ako po ay nag-iimbita sa inyong lahat na bisitahin po ang aking YouTube channel, Tipid Tips at iba pa, at marami pa po kayo doong video na makikita. Kaya kung di pa po kayo nakaka-subscribe, pindutin nyo na po yan at pindutin nyo din po yung bell upang ma-notify po kayo sa aking mga gagawing video. Kaya maraming pong salamat sa inyong lahat at Merry Christmas! I-like and share nyo na lang po kung type nyo yan para syempre yung mga kaibigan nyo ay magkaroon din po sila ng idea na pwede pa palang magkaroon sila ng dagdag income kahit meron na po silang pinagkakakitaan. Kaya maraming pong salamat sa lahat. Bye-bye!